So, ayan na siya guys, oh. Meron na siyang takip. So, ganito na yung pag-open yan guys. Ayan. So, yung dito dapat sasama yan. So, ang gagawin ko rin dito guys is lalagyan ko ulit ng cable tie. At least 4 lang guys. Para maging plain na yan siya. Talagang sinasakto ko lang siya na ganito guys. Oh, parang ganyan siya. Ayan, sinasakto ko lang siya na ganyan. Para maging okay naman siya tingnan. Tulad nung dito guys. Ayan. So, kung meron naman kayong ganito, okay lang din naman siya na dito mo ilagay yung cable tie. Pwede rin na ganito guys para plain yung sa ibabaw. Ayan, pwede rin na dito ka maglagay ng cable tie. Sasama at sasama kasi yan guys. Ayan na. So, magiging flip na yan. So, ayan, lagyan lang natin ng cable tie guys. Eto guys, continue natin yung dalawa na natitira. Medyo mabusisi siya guys para sa akin. Pero worth it naman din talaga yung paggawa ng cartoon. Kasi yun na nga yung problema ko guys sa mga derby box na nabibili sa merkado. Medyo maliliit sila, lalo na sa shamo na mga alaga. So, kailangan talaga mag-improvise or gumawa ng mas malaking cartoon. So, bali, ayan na siya guys. So, yung dito sa ibabaw, ayan yung dito, ikakat na lang natin yan. So, lalagyan natin ng marking. Ayan. So, meron na siyang mark. So, ito is gugupitin natin. Ayan. So, meron pa tayong excess. So, ayan na siya guys, oh. Meron na siyang, ito is bubutasan natin para sa handle ng ating gagawin na derby box. Ayan. Continue ko lang yung dito sa kabila, guys. So nga pala guys, huwag niyong kalimutan yung excess. So, kunin nyo rin. Ayan. So ngayon naman, lagyan natin ng handle. Ayan, meron ka ng handle guys. Actually guys, pwede mo pa siyang i-cut dito para hindi siya ganito ka-sharp. Pwede mo siyang i-outline na ganyan. Tapos dito. So ako wala na. Okay na yan para sa akin guys. And next thing na ginagawa ko is lagyan natin ng butas yung dito guys. So kailangan nyo isukat yung pang-lock nyo. Kasi para pantay naman siya guys. And hindi masobrahan sa pagbutas kasi nga hindi na pwede yan kapag nasobrahan na. Ayan. Ito, gamit kayo ng fastener. Ayan. Tapos, dito insert mo siya. Tapos, dapat umabot yan dun sa kabila na binutasan nyo. Dahan-dahan lang guys. Ayan. Sa kabila. Tapos, dito naman. So, isa-isahin nyo yung cartoon para mas madali. Ayan. So, ayan guys, na-insert na dito. Ayan, lock nyo lang. The usual na paggamit ng fastener.
Ayan na siya guys. So para naman sa butas dito guys, ayan, meron na akong template actually. Yun na lang yung i-trace ko guys at mag-guide ko para same sila halos lahat ng butas. Ito yun guys. So ayan, meron akong template dito guys. Nilalapat ko siya dyan. And then, tinitrace ko siya ng pencil. So bali dito is dalawa siya. Ayan guys, butasan natin. Lahat ng ligilid guys. Ayan, dito isa lang yan. Ayan, hanggang doon. Bago tayo balik sa loob ng ating cartoon kasi meron pa yung kailangan doon guys. So, ayan guys, yung nakita nyo yung time-lapse kanina, ayan, ito yung purpose ng paper. Sinasabi ko sa inyo yung newspaper kanina kasi nilalagyan ko na siya agad-agad ng pansapin. Tapos, in case na maglalagay kayo ng border sa gitna, ayun lang yung ginagawa ko guys. Same thing pa rin, gumagamit pa rin ako ng cable tie. Ayan guys, oh, meron siyang cable tie. Para maging sturdy, ayan guys, so hindi na siya gumagalaw-galaw. And maging sa kabilang side guys, ganun pa rin. Ayan na yung itsura niya. So, ito na yung ating finished product, guys. Ayan, meron na yun yung mga butas sa bawat gilid niya. So, yun yung purpose ng ating newspaper kanina, guys. And, ito na siya. Ayan siya, guys. So, ganyan. Tapos, yung ating lock, guys, dito na ilalagay. Ayan, ito na siya, guys. Ibabalik na natin. So, ito, guys, is good for 4 na sisiw. From 1 to 2 months old. So, depende na lang din yan sa laki, guys. Kasi depende naman din talaga yung kung anong uri ng manok ang meron kayo. So yung sa amin, since Shamu siya guys, kaya ganito din siya kalaki. Talagang ginagawa ko siya guys para may maging enough space yung aming mga sisiw sa loob. Lalo na kapag binabiyahe guys kasi may mga ilan kaming mga customer din coming from malalayo na lugar din. Diyan sa mga Iloilo, Bacolod, Manila. So, ito na yung finished product ng ating ginawang DIY guys. Umukha lang din siyang madaling gawin pero guys, patience and time talaga ang kailangan niya. So, ayan na yung aming mga box dito guys. May kalakihan talaga sila. So, ayan guys, ang daming kalat dito sa baba. Actually, ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan, napakadaming mga cartoon guys na kailangan nating linisin. And ayun na nga guys, yung ating cartoon. Ayan na siya guys, oh. Eto na. And sana sa mga nagtatanong sa akin kung saan ko nga daw nabili, actually hindi namin siya binili. Talagang ginagawa ko siya guys and masaya naman din ako sa ginagawa ko guys ng pag-DIY, sa paggawa ng mga crafts na ganito. Kasi magpi-fade off naman din siya. Lalo na sa mga ilan dyan na napapadalhan namin, talagang sinasabi nila na napakaganda ng cartoon and na-appreciate nila kasi malaki nga yung sa loob. Ayan guys, imagine ang lalaki. Depende na lang din guys kung meron kayong broadcast, eto pwedeng kunin lang din yung division. So I suggest or I highly suggest ko guys yung Nescafe stick na cartoon. So yun yung gamitin nyo. And
Ayan, para maging presentable, talagang binabaliktad ko siya. So, ayan na yung itsura sa ngayon. And, ayan, meron na tayong dalawang cartoon guys na nakaabang. Kasi meron kaming pailo-ilo din. Yung isa dito yung gagamitin of course para dun. So, kaya lang din kami gumagamit ito guys kasi nga meron nagbebenta. Tapos, nire-recycle namin. At the same time, yung mga cartoon nga yan. So, yun yung ginagamit namin as a brooder. So, kung minsan, merong mga isahan lang na pabili. So, ito in-extensionan ko lang din to for single. Parang meron din siyang hawakan. So, same thing pa rin yung ginagawa ko. So, ayun yung aming munting video guys. And sana again, nag-enjoy kayo sa video namin for today. And ayun, shout out sa lahat na nagtatanong kung paano ko nga ba ginawa yung aming DIY na cartoon. Kapag free time naman ako, yun yung ginagawa ko. Ito yung palipas oras din namin. So nga pala guys, bago ko makalimutan, shout out pala kay Sir Shamo Raptor. And nga pala guys, meron na ring channel si Sir Shamo Raptor. Ayan, ito yung kanyang channel guys. Ayan, check nyo lang yung kanyang YouTube channel. So ayun lang guys, maraming salamat again sa panonood. Ayan, shout out sa inyong lahat. Sa iba pa dyan na nagpapa-shoutout. Ayan, hindi ko kayo maisa-isa talaga. So, ayun lang muna sa ngayon. Maraming salamat again sa panonood, guys. And anyway, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. And don't forget also, guys, like our page on Facebook. Ayan, dito nyo ako makontak, guys. And please, guys, I'm begging you, ayan, tulungan nyo kaming umabot ng 10,000 likes yung aming Facebook page. So, ayun lang, guys. Maraming salamat again sa panonood. Goodbye and peace out everybody!